bareng. Muna ulitin, talong-talong na nga kami, nuli-uli ko pa. Nabidyo ko yan, nabidyo ko yan. Tama na, okay na. Natalo ang? Nakabumun na ka, hindi ka pa nakabumun. Natalo ang? Talo. Kailan? Gabi, di ba gabi yan, di ba? Oo. Uli-uli na lang tayo. Pero marami kang shoot dun. Nakakabut sa amin na. Marami kang shoot dun. Ayun, dumating ng huli.
Kaya malaki yun, hindi mo natatapalan, malaki. Matangkad. Geng, kunin mo ah. Pero shooter, no? Lalaki. Paul dyan, hindi ka ulara na ito. Saan mo rin tawag dyan siya? Lalo yan. Bawi tayo sa Paul. Pero traveling ba? Traveling lang. Kasi tawag na traveling lang. Nice one.
dito, katabi ko nanonood. Yan. Ano masayo mo sa laro ngayon, Ben? Okay lang. Okay lang? Pinasa no, Trisyo no? Hindi pinasahan eh. Nansiswerte siya ano? Yung number ano eh, number 10. Hindi pinasahan dito eh. Si ano yan o? Agad-agad yan o? Yan. Pati siya naglaro sa dagat? Hindi siya, yung ano? Ano, taga-dagat? Number 18? Ano? Hindi mo kilala yan? Taga-dagat? Ay, number 18 o? Hindi siya naglaro. Taga-dagat ka ba siya naglaro?
Bago to, bago. Hindi dati na.
Yan ang nakatalo sa inyo yung Rosilio, no? Siya nakatalo sa inyo. Bakit eh? Paano mo sabi siya lang eh? Hindi mag-isa lang. Siya gumawa ng huli. Si Bautista dumating huli na. Buyog, may libre doon sa student sa munisipyo, libre. Libre. Magprista ka na doon sa munisipyo. Bukas. Bukas. Magkano eh? Pwede na yun. Walang cinkantik. Kenapa? Wala naman siya dyan, hindi niya nagagawa. Kasi ano yun ah. Si Pitin-itin, pero palista ka na bukas. Oo, pero magpalista ka na bukas. Matipid ka na nun. Di ba ano yung 3-5 yun? Pero 500 lang. Oo. Ay, di siya. Basic.